Alright guys, mag-unbox tayo ngayon ng B315s-938 board only, yung motherboard mismo ng modem na yon, sa halagang 200 pesos. Order ko kay Shopee. Bali, ang nabayaran ko lahat is, inatiran ko pa kasi ng voucher, so 222 lang po. So bubuksan natin ito ngayon at ito-try natin kung okay ba. Password is ito, may nakasulat siyang password B315. Hindi ko alam saan password to, sa wifi ba niya or sa admin. So ito, try muna natin power up kung gagana ba. So anyway, wala siyang kasamang adapter, wala siyang kasamang ganito, board only. Ito, try mo natin ang walang SIM. So ayun. So ayun, nag-power up siya. Titingnan natin kung so anyway, hindi ko pa nailagyan ng SIM. Tinry ko lang kung meron ba siyang power. So ayun nga, nag-power nga siya. So ngayon, tatanggalin muna natin. Ito na yung dati kong 938 na sira yung board. So ipapalit natin itong, lalagyan natin dito ngayon. So ito. Ay, nako. So hindi pala siya pwede. Ngayon, bubutasan natin to.
po, nailagay na po natin siya sa casing. Yung B315s-938 na nabili natin, yung board, motherboard lang po nun. Ngayon nailagay na natin siya sa casing. Ito po siya. Bali yung ginamit kong SIM is Globe prepaid. So ito try natin. Yan po. Hindi pa ito full admin access. Globe block. Stock pa po ng B315s-938. So ayan. Yan po. Ililipat po natin siya sa taas para medyo mas lumakas yung signal. Yan mga idol. I-connect natin itong isang cellphone. Ayan. Connected na po. Speed test po tayo. Nasa loob po tayo ng room kaya medyo may na yung signal. Ayan po. Working to yung binili nating board worth 200 pesos.